Hello, ako si Bani Logronio. Sa video na ito, magsasalita ako ng Tagalog dahil tungkol sa pag-aaral ang gusto ko i-share sa inyo ngayon. At alam niyo naman na isa sa mga pinapag-aralan ko ngayon bilang isang Pilipino na lumaki sa ibang bansa ay ang pagsasalita ng Tagalog. So good luck to myself, I will do my best. Itataglish ko na lang kung hindi ko talaga kaya. Ngayong buwan ng June ay ang simula ng pasukan dito sa Pilipinas. So I thought that this would be the perfect time to share a little bit about my philosophy tungkol sa pagiging estudyante. Dahil para sa akin, kahit hindi na ako pumapasok sa paaralan, I still consider myself as a student. Para sa akin, ang pag-aaral ay dapat tinutuloy na gawin for as long as we are alive. At sa tingin ko naman na lahat ng tao ay sang-ayon sa ganung klaseng mindset. Na pag ititigil natin ang pag-aaral, titigil din ang ating pagkaipon ng mga bagong skills, kaalaman at karunungan. So tingin ko na wala naman sa atin ng may gusto ng ganun. I'd like to think that everyone wants to constantly improve themselves and progress in life. Pero kahit na mahalaga ang tingin natin sa pag-aaral, tayong mga tao ay walking contradictions kung tawagin. Dahil sa isang panahon lang na makatanggap tayo ng award or pag feeling natin na matagal na natin ginagawa ang isang bagay o kaya kung maraming nagsasabi sa atin na magaling na tayo. Sa mga panahon na yun, madali makalimutan kaagad ang halaga ng pag-aaral at ang student mindset. At biglang tatawagin na lang natin ang mga sarili natin bilang isang master or henyo o dalubhasa sa konting tagumpay lamang. Masarap naman sa pakiramdam ang pagkatingin na mataas sa sarili mo. Pero kung ganun tayo mag-isip, linalagay natin ang sarili natin sa hindi magandang situation. Dahil unang-una, naglo-look down tayo sa mga ibang tao, and when you are looking down, you cannot see the things that are still above you. Kaya napapatigil ang growth kung mataas na ang tingin mo sa sarili mo. At higit pa doon, sobrang sakit sa pakiramdam kung feeling mo na nag-fail ka o nagkamali ka dahil kung gaano kataas ang tingin mo sa sarili mo, ganun din kataas ang bagsak. Yun ang nangyayari kung naniniwala tayo sa ating ego. Nawawala ang ating learning mindset or student mindset or growth mindset. So kung ganun, paano natin mapapwersa na matandaan ang kahalagaan ng student mindset na ito? Ano ang kailangan natin sabihin sa ating sarili para lagi tayong nasa tamang isipan? Unang-una, kailangan natin ipaalala sa ating sarili na ang pag-aaral ay hindi lang limitado sa pagbasa ng libro o sa pagpunta ng paaralan. Siyempre, mahalaga pa rin ang mga bagay na yun. Pero ang aralin ay pwede makuha sa lahat ng mga tao at mga karanasan na makakasalubong mo sa iyong buhay. Mga good experiences at bad experience, mga success at mga failures sa mga tao na beginners, professionals, bata, matanda, mabait, masama. Merong aralin sa lahat ng bagay. Kaya lagi mong kailangan tanungin ang sarili mo, ano ba ang pwede ko matutunan sa situation ko ngayon? What can I learn from my situation right now? At pangalawa, imposible matuto kung ang tingin mo ay alam mo na lahat. You cannot get better if you're convinced that you're already good. Sa totoo lang, usually hindi tayo kasing galing sa ating iniisip. Kahit na sabihin natin na marami tayong awards o matagal na natin ginagawa or maraming nagsasabi sa atin na magaling tayo, kailangan natin tandaan na laging sobrang dami pang pwedeng matutunan sa isang subject. Halimbawa sa aking career ng filmmaking, sobrang daming innovations and technologies and ideas sa filmmaking na hindi ko natutunan nung nag-graduate ako sa film school noong 2012. 7 years ago na kasi yun. So kung itinigil ko ang aking edukasyon yung nag-graduate na ako sa aking paaralan, ang dami ko sanang hindi natutunan. At hindi ako siguro makatrabaho ngayon kung sarado ang aking utak. Sabi nga nila, as our island of knowledge grows, so does our shore of ignorance. In other words, the more knowledge we have, the smarter we become, the more we realize that we still have so much to learn. So yung dalawang ideas na yun ay ang lagi kong iniisip para lagi ako nasa student mindset. Na meron laging pwedeng aralin sa lahat ng bagay sa buhay at sobrang dami ko pang pwedeng matutunan. Sa mga araw ngayon, ang daming libro na pwede mong basahin. Ang daming mga kurso at video na libre sa internet na pwede mong dalawin or panoorin. Kaya kung meron kang access na panoorin ang YouTube video na ito, wala nang excuse para hindi ka mag-aral. At dahil din sobrang daming mga subjects at bagay na pwede mong pag-aralan dito, wala ka na ding excuse para itigil ang iyong edukasyon. Always stay a student and never stop learning because life never stops teaching. Kayo, what are you guys learning about right now? Ano mga gusto mong matutunan sa buhay ngayon? Let me know about it in the comments below. Thanks for watching and I'll see you guys next time.